Welcome to Boracay! Day 3 natin ngayon dito sa Boracay at eto na nga, dito tayo magbe-breakfast. At ang ganda ng view natin, oh. Oh, init yung dagat, oh. Kita yung dagat ba? At eto na nga, pangalawang balik ko na ito kasi nga, di ba, buffet. Hindi naman talaga ako nagtatagalog sa mga vlog ko. Bisaya pong kinagamit kong voiceover. Pero sabi ng fiancé ko, try ko ng Tagalogin. Hindi naman talaga ako magaling mag-Tagalog pero try po natin. Dahil yan yung bagay na makakapagpasaya sa kanya. Sabi nga nila, happy wife, happy life. Kahit ayaw mo na. Kaya ito, may Bisaya at may Tagalog po ang vlog natin. Wala ko, tambay-tambay ko ta diri. Mo ni view na to diri ba? Oh, di ba? Welcome to Boracay Island. Tara. Wala ko, magumul-umul ra ko ta diri. Oh. Mao ni ang view karon 12:30 taud to. Oh, eating perting inita. Utong tutok. Boracay Island. Limpyo kayo, nya puti kayo ang sand. Oh, puting inita ba? No mo. Pagkaingon kita, what a life. As a tambay. Be thankful lang kita. And be tambay. Magnet. Mura lang ang magnet nila dito, ano lang, 50 lang po bawat isa niyan. Kaya bumili rin kami ng 4 pang dikit namin sa ref, badagdag collection. Ayan, meron din name carving. Maraming mapagpipilian. Ay, ang hirap magtagalog. Palitag magnet, Boracay, abridor, para sa mga palahubog. Ni. At eto na nga, bumili tayo dito ng pangtanghalian natin, potato corner. At after natin bumili, bumalik tayo dito sa bilihan ng ice cream. Ayan. Ito yung order namin at makikita nyo rin dito kung paano ito ginawa. After ng tanghalian, pumunta tayo dito sa D-Mall. Ito yung landmark dito sa Boracay. Itong daanan na to ay papunta ito sa may highway. So mapapansin nyo maraming mga taong naglalakad, papunta lang lahat sa dun sa highway. Sikura ka na. Couple. Kupol, oh. Ilang minuto yan, sir? Ha? 7 p.m. 7 p.m. pick up. Pero mag-send lang ng picture. Akala ko, uupo ba? Kirigat, no? Maraming iba't ibang klaseng mga tinitinda dito. Kagaya niyan, may barbecue. Maraming kumakain dyan, may mga foreigner. Meron din namang mga local na pailan-ilan. Doon naman sa bandang, dito, may mga souvenir. Pero ang technique dyan, tanungin mo lahat para malaman mo kung sino at saan yung murang mga souvenir. Dito naman banda, left and right, dito yung local market nila. Dito sa Boracay. May mga iba't ibang klaseng produkto. Medyo may mga kamahalan din kasi sa ibang island pa ito inaangkat. Ito naman yung D-Mall Palengke. So, doon tayo galing sa dagat. Ito yung exit. Pag exit mo, highway na. Makita nyo may iba't ibang klaseng color ng mga e-trike. Parang pinagsamang multicab at tricycle. Pero mura lang yung pamasahe dyan. 20 lang ata ang pamasahe. Kagaya ng ibang lugar, marami rin nagtitinda ng street food dito. Yan ang cornea. 60 sir. Rokodyo, isa. Medyo may kamahalan talaga dahil turista ang kanilang target. Doon kasi sa Cebu, mga ano lang to, 30 to 50, pero dito sa 60 na. Dahil siguro sa background music ni Ray Valera, kaya siguro napapamahal. Hindi pa ako nakagit over doon sa kanta ni Ray Valera. Kaya ito na lang, sasampulan ko kayo habang nag-i-enjoy kayo sa view.
Mali man na ikaw ay bigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. Mga tao dere nagsinina. Muray kahupo. Asa? Pandi Boracay. Ito lang yata yung magandang bakery na nakita ko dito sa Boracay. Medyo may kamahalan nga lang ikumpara natin dun sa Cebu. Pero ang kagandahan dito, marami kang mapagpipilian. Ito na yung sunset ng Boracay. Mga ano to, mga 4 to 5 PM na ata. Ito yan, nakikita nyo yung sunset, diba? So, sa mga yayamanin, tinatawag nila yung golden hour, o, diba? Kasi parang nagkukulay gold na yung paligid, o, diba? Ang swerte nyo, nakikita nyo na yung, ano, yung sunset ng Boracay. Oh, ayan yung view natin, o, diba? Daming tao, daming mga nagpipicture taking, ayan. Nag-aabang sa golden hour ng Boracay. Oh, ayan, oh. Wow, swerte nyo, ha? Nakakita kayo, kahit mga 0.5 seconds lang. Pareho lang din sa kabila, andyan, no? Maraming nagpe-picture taking kasi nga maganda naman tignan yung golden hour ng Boracay. Mamaya ipapakita ko talaga sa inyo kung ano ba yung golden hour dahil nakakahiya naman kung 0.5 seconds lang yung papakita ko sa inyo. Hanggang dito na lang, nanganganad na kayo ang haba-haba na. Huwag naman kayong manganad. Konting tingin lang, okay? At ito na nga, tinuturo na ni Kuya kung paano ba mabuhay sa mundo ng ating ginagalawan. Dapat marunong tayo tumayo sa sarili nating mga tiil. O ayan, tinuturo niya na kung paano tumayo sa sarili mong paa. Dapat talaga tinuturuan ng mga taong hindi pa marunong. Kagaya ko na unang-una ko palang ma-experience na ganyan. Para naman pag gumamit na tayo yan, hindi tayo magmukhang tanga kahit tangang-tanga na tayo. O, ayan o. Medyo mahirap lang talaga sa una dahil nga maalon at hindi mo pa alam kung paano bang pagbalanse nito. Pero sa katagalan, medyo pakiramdaman mo na lang ang alon. At ito na nga, tumayo na tayo sa sarili natin mga paa. Gaya nga ng sabi ko kanina, na dapat kaya mo na ang mga bagay-bagay. Kaya mo nang kontrolin kung anong mga problemang dumarating sa buhay. Kahit nagkurog-kurog na tayo dyan. Ayan o, medyo mahirap talaga. Para tayong nagmumukha talagang tayong tanga dyan. Tangang-tanga ka talaga dyan. Parang muklo ka na. Hindi naman kalakihan yung alon, pero pag magdumaan na yung alon sa board mo, yung sa paddle board mo, may epekto talaga. Ayan, sagwan. May pala ako dyan, may kwento ako dyan. Pag dalawa yung nagsasagwan, ang tawag yan, sagto. Pero dahil mag-isa lang tayo, sagwan. Pag dalawa, sagto. Ayan, may natutunan kayo. At ito na nga, wala lang, parang parang professional ba, hinubad ko na yung jacket, life jacket yan, ayan, pagtayo, ayan, kurog-kurog na guys. Tanga-tanga talaga itong taong no, sobrang tanga, para pang bulag na tanga, hindi talaga alam kung paano magsagwan ang hirap talaga ng ginabuhi. Hoy, kapaspas! Pero pag nakaluhod ka, madali lang siyang kontrolin. Kaya na ginagawa ko, parang walang kahirap-hirap. Inabutan na nga tayo ng dilim para lang matuto tayo kung paano magsagwan. Oh, nara akong driver Okay. Asa ka, sir? Ato ta sa Boracay. Nara akong driver itong view ka to, di ba? Sir, isang libo rin, sir. Iyay. Isang libo rin. Nawala man ta. Abante talaga di. Dito tao. Kaya akong driver ang kamao. Agad, sir, bangko. Uy, sir, Wala ko ngani pero tambay-tambay ra ko diri ko. Ora na way problema ba pero yung uli ani wa na. Problemado kay ni. Wala sa tele una-unaon gudi
Chill-chill lang. Ha? Di ka na tinaw na kitong utukuan. Oh, atong gigamit karon kay ganing waterproof nga para cellphone mo nang medyo hanap-hanap no. Wa man tay kuan ani, wa man tay bante-bante ani. Gatik-tuyok ra man sa kalugar. Bante na po, puli-puli ang paddle ba? Na bound to Narita International Airport. Bound to heaven. Oh, your sky in the moon. Ay, ninduta sa kuwan. Ay, view na to dire oh. Dahil nagutom tayo sa pagsagwa natin, dito tayo kakain ng dinner sa Sea Breeze. Buffet po ito. Kaya tara! Morning karon. Okay. Ayan, sabaw. Og nag-unli drink sa red wine o white wine. Ito talaga ang kagandahan ng Hinan Boracay at sa iba pa nilang mga resort na kapag nag-dinner ka sa kanilang mga restaurant ay merong sumasaya o di kaya ay kumakanta at lahat yan ay kasama sa binayaran mo. Masarap na nga ang kain at the same time nag-i-enjoy ka pa sa kanila. Hi guys. Hi. At dito naman sa area na ito ay merong kumakanta habang kumakain ka, umiinom ng only wine ay merong kumakanta. At lahat yan kasama sa binayaran mo. Kaya enjoy mo lang. Yan ang Boracay. Kung napapansin nyo, napakaraming taong nanonood at pumapalakpak dyan sa gilid. Kasi nga, itong chef na ito, hindi lang magaling sumayaw, magaling rin kumanta. Isa ito sa mga marketing na ginagawa ng Hinan Boracay. Effective ang marketing na ginagawa nila dahil kami nga napakain at napainom na rin dito ng wine. Lahat ng ginagawa nila ay kasama yan sa binayaran mo. Mag-i-enjoy ka talaga. Hindi lang ako ang nag-i-enjoy dito, pati mga dayuhan nag-i-enjoy rin. Kalok-alay pa nga niya si Zayn Malik. Bilib talaga ako sa waiter nila dahil habang kumakain ng fiancé ko, sila naman ay abala sa pagre-refill ng wine. Hindi mo na kailangang tumayo dahil sila na mismo ang lalapit at magbibigay sa iyo. Sa dami ng nainom kong wine, hindi ko na mabilang kung pang ilan ko na to. Kaya ang ginawa ko, nag-enjoy na lang at let me love you. Sobrang na-enjoy ko talaga ang Boracay sa araw na ito dahil marami tayong nagawa at heto na nga, pauwi na tayo sa ating hotel. Bahalag hubog na ta. Ligo gyapon para makuha na tong kinahanglan kamay. Kulay maluoy. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hi. Kinapuhi.